Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes, pitsa 15 na bulan sang Setyembre tuig 2020. 101 kadlaw na lang ang nabilin, Paskwa na naman, 108 dias na lang ang nabilin sa tuig 2020. Saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo nga aton talakayon para karon nga adlaw pitsa 15 gid, no? Bao PD karon nga adlaw pitsa 15. Maayo man ang balita nga arangkahon tauna. Bangod sining 7 ka mga barangay gin-report diri sa syudad sa Bacolod nga makabaton sang tag-isa ka ambulansya gikan sa Departamento sang Ikaayong Lawas. Kahapon suno kay Congressman Greg Gasataya, ini na ang ginpadangat sa iya ni DOH Regional Director Marlene Concobar sa ilang pagsapol nagligad nga Setyembre 12. Maayo nga balita ini. 7 ka barangay ang makaangkon sang kaugalingon nga ambulansya. Ang pundo sang among proyekto gikan sa General Fund sang DOH sang tuig 2019. Sino nga mga barangay ang makabaton sining tag-isa ka ambulansya? Ang Barangay Punta Taytay, Barangay Tangob, Pilisa, Handumanan, Kabog, Mansilingan, kag Banago. Mayo man kay ining mga lugar malayo-layo gawa diri sa syudad sa downtown area. Tikinanglan may mga ambulansya gid, pananglitan may mga emergency, may gamiton dayon. Kinanglan at ipanon ini maayo sang barangay. Ang ambulansya nga ipanagtag sa ila sini nga kabaranggayan. Mapuslanon ini sa tion sang pandemya subong, sa tion sang COVID-19, may gamiton kadayon bala insigida. Kinanglan ang barangay magbutang man sang permanente nga driver sang among ambulansya. Makuton ta pa ni kung ang driver sang ambulansya shoulder ini sang syudad sa Bacolod o kon mismo na lang barangay ang maga-shoulder magasweldo sa driver nga ibutang sining mga ambulansya. Suno kay Congressman Greg Gasataya, natapos ng bidding sang DOH Region 6 kag ginapaabot nga mabaton ini sa Bacolod sa labing madali nga panahon. Suno kay Kong Greg nangabay gid siya kay kon bukar nga kon mahimo i-prioritize gid ang syudad sa Bacolod bangod dako ini nga bulig pagi sa pagdala sa mga pasyente kon may positive sa COVID-19 nga saylohon sa mga quarantine facility. Isa ini sang maayo nga proyekto nga mabaton sang syudad sa Bacolod. Di pila kadlaw base 61 ka barangay malang ang syudad sa Bacolod. Ti galing kalabanan ang iban nga barangay ari na sa malapit sa mga hospital. Ining mga numbered barangays kag iban pa nga malapit malang kayo sa aton mga hospital. Gintagaan ini prioridad ang malayo-layo gawa. Nginablang insigida pagka may matabo, hindi lang sa COVID-19, kung may matabo nga mga insidente, aksidente, insigida, may gamiton dayon nga salakyan. Katulad sa Gandumanan, Kabog, Mansilingan, ti malayo-layo ini, nga kung pananglitan, may ara sang pasyente, ambot silingon, hindi ka na magdalang-dalang pa. May ara dayon, standby, nga ambulansya, para sa pagdala sa mga pasyente. Isa ini ka maayo naman nga nag-abot diri sa syudad sa Bacolod
ining mga ambulansya. Pundo sang departamento sang ikaayong lawas o kon DOH. So, sa aton mga barangay, halong-halungin nyo. I-maintain ninyo ang inyo ambulansya pag-abot sini kay isa ini sang maposlanon gid nga bagay nga ara sa tagsa ninyo kabarangay para sa emergency purposes. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID, para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at
kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Standard time, lasay 53. Kadali lang, pasiplatan kong isa kagamay nga balita. Kahapon, nagamonitor kita, siling ni Lieutenant Colonel Luisito Asibotse, bitawed, nga papanaugan 30 kadlaw isa kabulan nga suspensyon ang isa ka traffic enforcer nga wala nagasuksok sa face mask. Di ni naghalin nga balita, napikturan ini sa Action Radio, ga-monitor ako kahapon. Ang among balita nga pagpapanaog sa suspensyon, isa ini kaliksyon. Man kabahin ini ang mga traffic enforcer sa frontliner naton. Sulundon ini sila sang publiko. Malaw ay nga ikaw iya nga dapat amo ang magpakita ihemplo, wala kay mo gasuksok face mask. Sigurado ining traffic enforcer siguro man katulad sa iban, wala lang ga reklamo, pero matuod man kung takpan ng baba mo kag takpan mo sang face shield, kabudlay giman ginawa mo. Gapunga ikaw. Tigaling wala ka mahimo. Sa subong nga panahon, kinanglan mo ang dutay nga pagpinitensya, dutay nga pag-uloantos para nga hindi maglapta ang virus. Ang pagpanaog suspensyon ni Lieutenant Colonel Luisito Asibotse, isa ini ka maayo nga ehemplo nga ipakita sa mga ara sa gobyerno nga kamo ang una
kita sang ehemplo nga nagatuman kamo sa anuman nga mando sang national, provincial kag lokal nga panggobyerno, malaway matuod mo. Empleyado ka sang gobyerno, ara ka sa bitaw. Kung nagabantay ka na sa traffic, lain pagid. Kay da mo makakita. Kanya hote ang traffic enforcer, gani wala susok pismas, kita pa. So, ambot silingon kagamay nga balita nga kadako sang epekto ya sa publiko. Kaya malapta niya si Kwanto, ang bitaws makulod to. Wala magani kapatuman sang mando. Sila mismo, gapang dakop, sila man ang wala nagapati sa kasuguan kag mga pagmando sang local government unit. Na kinabatian ko ni Gapon, siling ko nagsulod sa pinsar, kuling ko kagamay nga balita, isa ka traffic enforcer, wala ka suksok pismas, ling ko tandugon ko na kay gamay nga balita, prodakong epekto ya. Hindi lang epekto, slawa siya. Wala man nato ginapangayo nga tapikan siya sa COVID-19, epekto gid sa publiko. Malain nga imahin ini sa publiko nga ikaw traffic enforcer supposed to be ehemplo ka nga magamit face mask, face shield kag iban pa asus. Na picturean sa Action Radio, wala siya ga sok-sok face mask. Mayo man niya. Bisan paano, disiplina, leksyon sa iban pagid nga mga empleyado sang gobyerno nga dapat hindi kita magretubado, hindi kita magpasaway, kay hindi maayo ini sa panulok sang publiko. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 57. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio bakulog man sa gihapon padayon Aksyon Radio bakulog sa luto sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pa serbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon Radio bakolon man sa gihapon padayon Aksyon Radio bakolon sa luto sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio
Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sagsay ang mga kahintangan Responsable at pagbalita Kagaya na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded Dos na para sa testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 3. Aprobado ni Presidente Rodrigo Duterte, pasakaan kaso ang tanan nga may angot sa anomalya suno sa aligasyon, kalamalamahan, korupsyon sa PhilHealth. Inapaabot sa tanan nga daw kulo-kalimtan sang presidente kay si Morales kaniti retired general manini kag ang nabutang dira mismo ang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Siguro daw purti na gidla ang baho sa korupsyon daw hindi na magwanta kag daw medyo galungo ng iban nga mga kabinete kag iban nga mga mamalida kung nga daw wala ginasapak ang korupsyon nga daw mapototikoy na ang PhilHealth. Ti ang tanan medyo nagsaka gawang kilay, ang iban gayuhom, ang iban nga lungo-lungo sa desisyon sang presidente sa katapusan nagbandogin sa kagin-aprobahan nga pasakaan kasugid si Morales iban nga mga opisyal may angot sining aligasyon korupsyon sa ahensya. Ining korupsyon sa PhilHealth bala, mapututikoy ganing PhilHealth, sos, porte, grabing ining igo ya sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ginasaligan naton ini, nga kung ma-hospital wala man natong pangamuyo, ang aton mga kauturan, isa sa ginadangpan nga baka iban-iban sa balayran, amo ang PhilHealth. Ti kon maurot na, kagos ang kaban sang PhilHealth, ti sino pa ang palapitan sa aton mga utod labi lagid ining hindi makasarang kasaliglang nga maiban-ibanan ang bayad sa hospital kon may PhilHealth. Porte, no? Ti naaprubahan gid man nga
ang kabad sang gobyerno, daw maurot na bangod ang isyo hindi milyon, bilyon nga korupsyon sa sulod sang PhilHealth. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:05. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay, Time last city Jess namin tani huluhan bala niyo ang pag-reduce ang physical distancing. Nagkalain-lain nga sektor, nagkalain-lain nga opinyon. Galing oras talang-alang. Standby na
sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Jan Diaz, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon!